Bibidyo natin baby si ate na. Si Tito. Ay! Nabago ka na naman! Opo. Mababarianin tulang. Audrey! Ano na yan? Madaya. Bibi, dito lang ikaw. Dapat nga Bibi ha. Audrey! Galing Bibi. Galing ng baby. Alam na ikaw mamaya. Sige na, ihi na doon sa tabi. Ika na doon kay Tito pa. Maihi daw ito. BJ! Papaihi mo muna sa tabi. Alisa, paihi mo doon sa tabi. Bili. Dali na. Dali na, paihin mo na yan. Pa! Asya na, nabibidyo ka na. Ay! Ano yan ang papapamangkin mo? BJ! Baba!
Susumbong kita kay mami mo. Baba dyan. Nag-uwi ka na, baby?